ay ah, hello guys, panibagong video na naman tayo ngayon. So, nandito lang ako sa room ko. Dito muna ako nagbablog-vlog kasi hindi tayo makalabas ngayon dahil ang temperatura ngayon dito sa Kuwait ay napakalamig. So, naglalaro yung temperatura sa 5, 4, pababa. At yun, ay napakalamig para sa atin. So, ang hirap lumabas. So, ngayon, ah, sa last video ko, pinag-usapan natin yung mga preparasyon sa pag-apply sa mga agency. Saka yung mga top 5 agency na pwede nating applyan na mabilis magpaalis sa punta sa Middle East related sa construction so ngayon pag usapan natin usapan ng OFW pa rin so, ngayon magbibigay pa rin tayo ng mga tips sa mga kababayan natin lalo na sa mga first timer o sa mga nagbabalak maging OFW o kahit XUR, abroad ka na alam ko alam mo na to pero sana kahit kung paano makatulong pa rin sa iyo So yun nga pag-usapan natin dito sa video kong to ang mga yung ano top 5 question ng isang interviewer. Kasi pag ikaw na select ka na ng isang agency at uh, sa tingin nila ay sa ay tingin nila ay uh, magka ka dun sa category na ina applyan mo. Ang gagawin ng agency niyan is isisili ka at isasalang ka o i-schedule ka sa employer's interview. So yun sa final interview o sa employer's interview ito yung mga common question na madalas itanong. So, lima to. Ah, guys, disclaimer lang ah. Ito yung mga na-experience ko na sa ko na nag upload ah, sa dami ng mga employers, sa dami ng mga agency na in ko ko. Ah, maraming beses na rin ako na isa lang sa employers interview. Although yung iba hindi ako na-qualified, at least kahit papano na nakamaroon ako ng knowledge. So, ito lang talaga yun ah iisip ko lagi uh, na, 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 naranasan ko lagi ito yung mga limang tanong na hindi nawawala sa isang interviewer so kahit pa paano at least may nalaman na kayong lima at ito yon sasabihin ko sa inyo na dapat lagi nyong tandaan at bago kayo sumalang one week before sa isang uh, ganyang halimbawa na select na nga kayo at mag-schedule nyo na ng first interview dapat nakaready na kayo sa limang tanong na ito dapat alam na alam nyo na 99% yung isasagod nyo para pagdating nyo doon sigurado lamang kayo na akalaman na kayo at matatanggap kayo okay guys uh, question number 1 so tinatanong to kaunalahan ng isang interviewer sa final interview mo papunta ng ibang bansa yung posisyon o trabaho na ina-applyan mo. So, alam naman natin na napakalaga sa isang interviewer na malaman sa kanilang applicant kung ano yung posisyon na applyan nila. So, bilang applicant, so, may mga tips lang ako sa inyo kung ano yung mga isasagot nyo. Alam mo, yung mga nag-interview, ano yan? Halimbawa, nandun ka na sa part na posisyon, tinatanong ka o kategory na applyan mo. So, di sinabi mo na kung anong ina-applyan mo. Ngayon, iikot yung tanong doon lang sa kategory na ina-applyan mo. So, ta tanong ka dyan. Halimbawa, halimbawa lang nga ha, nag apply ka na isang food attendant o service crew sa isang fast food chain dito sa ibang, papunta ng ibang masa. So, ang itatanong lag like, related sa inyo yan doon sa trabaho mo. Sa kaalaman mo, doon sa position na i-apply mo. Halimbawa, ah, ha, service crew. Nag-apply ka ng service crew. So, mga tanong agad sa inyo So, ano bang alam mo sa service crew? Ano ba ang kakayahan mo bilang isang service crew. So paano mo paano ka ba makipagdeal sa mga customer bilang isang service crew? So paano ka ba mag-handle ng isang uh, isang problema between uh sayo related sa trabaho at sa customer, halimbawa may mga customer complaint. So dapat alam mo yung mga yan related doon sa work mo kasi nasa labas ka nasa establishment yung work mo, nasa isang fast food chain. So, iba-ibang tao makakasama mo, makakaharap mo everyday. So, hindi na iwasan minsan yung mga customer complaint. So, dapat ready ka lang, alam mo, i-handle yung mga ganyan situation. Kasi, isa yan sa mga part na itatanong related dun sa position na ina-applyan mo. So, easy-easy easy lang yan. Dahil yan yung position na ina-applyan mo, syempre, alam naman natin 100% yung knowledge mo doon. Kaya kahit ikut ikutin ka ng tanong ng employers o ng interviewer, masasagot at masasagot mo yan. At yun ang una kong ah, mga common question na ano madalas si itanong ng interviewer based sa aking experience. At ito guys, yung pangalawa na itatanong ng isang, isang interviewer sa'yo. Yung years of experience mo. So, napakahalaga din ito para sa isang interviewer na malaman yung years of experience mo para doon sa kategory na ina mo. So, halimbawa, nagtrabaho ko sa Pilipinas na 5 years factory worker. Tapos doon sa, tapos nagtrabaho ko ng 2 years na food attendant. So, yung 5 years na factory worker mo, advantage na yon. So, magpo-focus yung employer kadalasan doon sa 2 years na experience mo dahil yun yung ina-applyan mo na trabaho ngayon sa kanila. So, alamin yung mga mga naging uh, al alamin yung ano mo, history ng uh, trabaho mo previously do sa 2 years na yon so doon siya magtatanong. So, kaya dapat uh, do sa 2 years na experience mo bilang isang food attendant uh, na 2 years, alamin niyo yun doon, ano yung mga job description mo, ano yung mga ginawa mo noong time na yon ano bang klase ng kumpanya mo, didiscuss yun doon, alamin niyo nung uh, nung ano mo nung uh, interviewer mo kasi halimbawa ang trabaho mo ay sa isang komis uh, sa isang ano komisari ng isang ah uh, uh, ng isang food industry dito sa Pilipinas so aalamin niyon nung interviewer kasi i-relate -re niya yung experience mo doon sa kanila kung magpifit ba yung uh, yung previous work mo doon sa kanila so nagbe-base din doon yung employer kung qualified ka nila o hindi. So, mahalaga. Pagkatotoo tayo, kung ano natin natin trabaho, sabihin na natin para alam natin, para pagdating na, para pag nila tayo, ibig sabihin, nakakasiguro yung employer na pagdating natin doon sa kanila, alam na alam din natin yung magiging trabaho natin. So, yun yung tip ko na pangalawa. At yan ay pangalawa, yan ay pangalawa na madalas ding itanong ng mga interviewer. At ito guys, yung pangatlo. So, kayo ang makakasagot nito. Dapat nakaready na ito sa inyo. Sa bahay pa lang, alam mo na dapat to. O one week pa lang before your final interview or employer's interview, alam mo na to. Yung employers or your interviewer magtatanong yan sa'yo. Ah, tanong niya, ah, magbigay ka ng mga tatlong dahilan o apat na dahilan bakit kailangan kitang i-hire sa aming company. Yan yung malupit na tanong ng isang interviewer. So, ikaw na makasagot niyan. Ah, ibigay mo lang yung best mo pakatotoo ka lang sabihin mo kung ano yung maikukontribute mo in a positive way sa kanilang company dahil yun naman talaga ang gusto mo rin uh, makapagtrabaho uh, maibigay yung best mo at in return maibigay din yung mga gusto mo compensation so lahat naman ganun ang dream natin eh makapagtrabaho ng maayos sa kanila maibigay yung support mo 100% yung loyalty mo so pakatuto lang tayo pagdating sa tanong na yan kaya be ready ka lang pag-isipan mabuti yung isasagot mo basta ang tip ko dyan pakatotoo ka lang sa sarili, sa sarili mo yung mga sasabihin mo lang uh, bukal sa kalooban mo ang tapag-isipan mo nasa gayon uh, kahit pa pano doon natin malalaman kung ma-appreciate siya ng interviewer o hindi so be positive lang kayang-kaya mo yan at pang-apat guys ng tanong uh, ng isang interviewer ito uh, na na-experience ko rin yung ah, kaalaman sa posisyon na ina-applyan mo. Kasi mayroong mga aplikant na magaling lang magsalita. Magaling, madali lang bigkasin eh. Madali lang paikutin natin yung kung talagang magaling tayo, magaling aplikant, madali lang paikutin yung interviewer. So, may mga interviewer na magagaling din. Kung ano yung mga sinabi mo, kailangan niyang makita in actual. So, kaya itong pang-apat ko na tips dapat magaling ka rin sa aktual kasi aalamin ah, nila yan. Halimbawa, halimbawa ako kasi yung work ko dito sa sa abroad, nag-work kasi sa engineering firm, ang ah, common staff ako, ang category ko ay isang document controller. So usually, ang ah, mga paperwork, uh, ah, clerical, clerical yung mga trabaho ko. So yun, nung nag-apply ako, may isa akong agency na na-apply sa Pilipinas na pagkatapos ko ng interviewin ah, ng employers, nagugulat ako dahil nagkameron pa kami ng ano actual test so dahil related sa office sa mga clerical works yung ano ko magiging trabaho so binigyan niya ako ng computer inalam niya ako may knowledge ako sa mga basic application na ginagamit sa mga clerical works so yun usually dapat may knowledge tayo sa Microsoft Office. Importante yun. Ay, yung mga basic, Excel, Word, that, ganun. Tapos yung employer magbibigay ng mga mga instruction, gagawin mo to sa isang application. So dapat 100% magawa mo yun. Kasi doon nagbibase yung uh, interviewer or your employers kung talagang may nalis ka sa inapplyan mong category. So kaya guys, uh, depende kung anong category nyo, make it sure na hindi lang kayo magaling magsalita. Dapat in actual, alam na alam nyo rin yan, 100%. Yun ang tips ko na pang-apat na madalas Uh, itanong ng mga employers. At ito guys, ang panglima. Pag tinanong sa iyo ng employer to, ng employers to o ng interviewer, medyo nakikita mo na yung future mo na may na may positive na mangyayari. Ito yung panglima na hindi nawawalang itanong ng isang employers kung malapit lapit ka nang qualified. Ito yung uh, salary package. So ayan, yung employers pagkatapos ng interviewer, ah, pagkatapos ng tanong ang mahaba, pagkatapos ng exam, ano yan, magtatalong ah, magtatanong sa iyo ng salary package. So babarginin ka niyan, magtatanong sa iyo na ah, magkano yung ah, expecting salary mo o magkano yung eksaktong kailangan mo na salary. So ganito ang tips ko sa inyo. Bago kayo sumalang sa interview, dapat one week before based sa category mo, nag-research ka na kung magkano ba ang sahod ng ganito, magkano ba ang sahod ng isang food attendant sa ganitong bansa, magkano ba ang sahod ng isang supervisor sa isang engineering firm sa ganitong bansa, magkano ba ang sahod ng isang engineer, civil engineer, kung ano mang category mo para sa isa sa ganitong trabaho at sa ganitong bansa, dapat may idea ka na. Kaya dapat, one week pa lang, magre-research ka na kung magkano. Para nang sa gayon, pag ka sa point na sa panglimang question at tanungin ka ng salary package, alam mo na yung sasagot mo at sa tingin ko hindi ka na malulugi pa oh hindi ka na hindi na hindi ka makakalamang o oh. hindi ka malalamangan pag alam mo yung isasagot mo dun sa tanong na yun kaya napakalaga guys na malaman mo rin kung halip. halimbawa service crew ka papunta ka ng uh, bansang papunta ka sa Gulf Country magkano ba ang sahura ng isang service crew para sa ganitong bansa. So, napakahalaga nun. Kaya, wag nating basta ibabaypas yun. Huwag nating hayaan lang yung employer mag-decide kung magkano yung sahod natin. Kasi, baka binigyan tayo ng ganun sahod, pero hindi na pala sapat magdating natin sa bansa na yun. Kasi, matakas ang cost of living sa bansa na yun. Kaya, dapat napakahalaga na one week pa lang, pag-isipan mo na kung magkano ba ang sasahurin, ang uh, magkano ba ang sahod ng isang ganito sa ganong bansa bilang isang expat. So, yun guys, yun lang yung panglima na tips na binigay ko at sana nakatulong ito lalo sa mga first timer at nagbabalak mga ibang bansa at gusto mo ring maging isang OFW. So guys, salamat muli at kung hindi ka pa naka-subscribe sa channel ko, huwag niyo kakalimutan mag-subscribe. Thank you for watching and see you on my next video.